What is up mga ka-PC? It's your boy JCDTV back at it again with another case with you. Ito nga pala ang Rakk Hawani Flow. What is up mga ka-PC at nandito na tayo sa case review. Kita nyo naman dito na naka-tempered glass ang chassis na ito sa harap at sa right side. Sa gilid naman ng glass panel ay meron siyang plastic protector para maging safe tayo sa edges ng tempered glass. Dito sa front panel may kita ang kinaibahan ng Rakk Hawani Flow sa Rakk Hawani lang. Meaning, meron ng space ang tempered nito kumpara sa dati na walang daanan ng hangin. Ang maganda pa dito sa chassis na ito ay mayroong dust filter pag tinanggal mo ang tempered glass sa gilid. Sa taas naman ay meron siyang magnetic dust filter. Sa bandang power supply ay meron din ditong dust filter. Para naman sa pwede nyong ilagay na fans para sa left side, pwede dito ang 120mm fans. Para sa top naman ay pwede kayong mag-install ng dalawang 120mm fans or dalawang 140mm fans. Para naman sa right side ay pwede kayong mag-install up to 3 120mm fans or dalawang 140mm fans at pwede rin dito ang 240mm na radiator para sa mga mag-all-in-one CPU cooler o AIO. Dito sa top side nga pala ay mahihirapan kayo mag-install ng 240mm na AIO cooler dahil sa clearance niya papunta sa inyong RAM. Para naman sa ports at buttons dito sa taas ay meron siyang mic at headset port, dalawang USB 2.0, isang USB 3.0, power at reset button. Isa pa sa mga nagustuhan ko sa case na ito ay may kasama siyang rubber grommets para mas mapaganda ang cable management. Para naman sa compatible motherboard sa mid-tower case na to, pwede dito ang ATX, M80X at Mini ITX. Para naman sa GPU support nito, malaki din ang kanyang space. Base sa aking experience noon, sa aking client build, nagkasya dito ang 1GB RX 55XT na triple fans variant. Tayo naman ay dumako sa likod ng chassis na ito. Makikita nyo dito na mayroon siyang removable na bay para sa dalawang 2.5-inch na SSD o dalawang 2.5-inch na HDD. Speaking of drives, ito naman ang kanyang 3.5-inch HDD bracket at napakadali lang mag-install ng HDD dito. Dahil need mo lang islide ang iyong HDD, then screw it in place at okay na ito agad. Grabe nga pala mga ka-PC, ito na nga pala ang likod ng Rakk Hawani Flow. Kitang-kita nyo naman na napakadami niyang cable routes para sa inyong cable management. Bukod sa cable routes, malaki din ang kanyang clearance sa likod para sa inyong cables, lalo na sa mga mahilig gumamit dyan ng PSU custom cable extensions. Yo, what is up mga ka-PC? At ako nga pala si JC, nandito na nga pala tayo sa aking outro. At sana nagustuhan nyo ang aking review dito sa sa Rakk Hawani Flow. Ito na, sasabihin ko na ang aking verdict para sa Rakk Hawani Flow. Rakk years. Baka naman. At ito na nga pala.
ang final birthday ko para sa Hawani Flow. So kung nakita nyo naman kanina, medyo bias na ba ako doon? Hindi naman ata. Kasi man, ang ganda nung nabubulol pa ako. At kung nakita nyo kanina, gusto ko talaga tong yung gap dito, yung edge airflow niya, na maganda na ang airflow niya ngayon dahil dito. Tapos yung tempered glass pa niya, may kasama pang plastic mga plastic covers at mga plastic protector dun sa tempered glass niya. At para naman sa ang dami niyang motherboard support, GPU support, may mahaba din. Tapos sa nakakatuwa din yung SSD bay niya sa likod, yung 2.5 inch drive bay. Tapos yung likod pa niya is ang ganda talaga ng likod ng Hawani Flow dahil ang laki talaga ng space. Kung may kita nyo man kanina sa aking video, ang laki talaga ng space niya sa likod. Napakadali mag-cable management dito panigurado. At siyempre yun din, experience ko na din mag-build dito dati. Maganda talaga dito, yung likod niya talaga ang laki, grabe. At sobrang dami yung pwedeng i-expect dito sa mid-tower na case na to. At yun nga, yung downside nga lang talaga, yung hindi kayo makakapag-install nung 240mm fans dito sa top, kasi yun nga, yung RAM, tatama yung RAM sa 240mm rad nyo. Kaya talaga dito nyo talaga pag 240mm yung ilalagay nyo na AIO cooler, or pag 120 naman dito naman. At yun lang masasabi ko sa Hawani Flow. At I'm out na nga pala, inaabot na ako ng umaga dito. At ano pa masasabi ko? May nakalimutan ba ako? Teka. May nakalimutan ba ako? Wala na ata. Yun, ayun. Yung dust filters niya nakakatuwa. Meron dito sa top, meron dito sa side panel, at meron din sa malapit sa PSU. At yun lang. Tapos yung ulitin ko na naman. Yung likod niya. Grabe yung likod ng Hawani Flow. Nga pala, nabili ko lang itong Rakk Hawani Flow sa halagang 1,130. Thank you nga pala Lazada. Minus 300 voucher nga pala ako dito. At ilalagay ko na lang dyan sa baba yung link na itong Rakk Hawani Flow, para doon na lang din kayo bibili. Pwedeng Lazada, pwede rin Shopee. Ilalagay ko na lang yung link sa baba. At grabe, naka-jackpot lang talaga ako dito sa Rakk Hawani Flow. Nakakuha ko ng Gcash voucher minus 300. At yun lamang po. At maraming salamat. Kung nagustuhan nyo man ang aking content, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pwede nyo na rin i-ring yung bell.